Yung udto mga kabisdak, and welcome back to another moto vlog. Ayan, so siguro napapansin nyo, no? Wala tayong ano ngayon, odometer or yung whole gauge natin. Wala tayong side mirror, walang busina. So medyo nakakapanibago. And kaya dahan-dahan lang tayo ng takbo kasi hindi natin namomonitor kung ano yung takbo natin. Tsaka yun nga, mahirap magmaneho ng walang side mirror at saka walang busina. So ano nangyari? Well, yung matagal na nating issue sa ating gauge, no, yung sunburn. So nagpunta ko kanina sa shop ni Papa Creed. At before we talk about the gauge, no, ito muna kasi isa ito sa mga pinaka-importante na kailangan malaman natin, ano? At nakita ko nga itong motorsiklo na to. Ito yung Aerox ABS na nasunog. O tama po, nasunog. So hindi lang ako sigurado kung tumatakbo yung driver nito nung nasunog ito. Basta one thing is for sure, umaandar, no, yung motorsiklo. At yan po yung nangyari. Talagang yung kanyang fairings ay talagang natunaw na. Ayan, may butas na. At yung mga wiring sa ilalim ay talagang nasunog. So yung mga puti-puti na yan na nakikita ninyo, ayan po ay pulbura or powder na galing sa fire extinguisher. Buti na lang nangyari itong sunog na to sa motorsiklo nung nasa company pa siya, no, bago pa siya makaalis yata or kararating lang niya. So merong fire extinguisher. Kasi kung wala pong fire extinguisher, probably ang nangyari dito ay nasunog talaga lahat. Alam niyo kung bakit? Kasi marami pong classification ng fire, no? Merong class A, class B, class C. At alam naman natin na itong mga klase ng materyales na nandito sa ating motorsiklo ay hindi siya kayang patayin lang ng water. Kaya kailangan talaga ng fire extinguisher. So yun na nga, no? Ano ba ang nangyari talaga dito sa motorsiklong ito? Paano nangyari at paano natin maiiwasan yung mga ganitong problema, no? Kasi this is your hard-earned money. Syempre yung binili mo ng motorsiklo mo tapos masusunog lang ng gano'n, ano? Well, tinanong ko ang mekaniko at alam naman natin or siguro may idea na rin kayo. This is because of wrong installation. Wrong installation ibig sabihin hindi maayos sa pagkaka-install ng mga kinabit, no? Ano ba yung mga kinabit dito sa motorsiklo na to? Nagpakabit siya ng horn or busina, auxiliary light, no? Additional light. Tapos GPS, no? Yun yung mga GPS. So because of the wrong installation, I think there's a short circuit or ano nangyari, hindi maayos yung pagkakabit. At yun nga ang nangyari, nasunog, no? So why is it very important na nagpapagawa tayo sa mga mekaniko na talagang, you know, trusted natin? You know, alam nyo, hindi ako nagpapagawa kung kani-kanino. Hindi ako nagpapagawa sa mga shop na hindi ko kilala. Or kung magpapagawa man ako sa shop na yon na hindi ko alam o hindi ko kilala kung sino yung mekaniko doon, I always make sure na it is recommended, no? Recommended ng tropa, ibig sabihin tried and tested na nila. So ganun. Tinulak nila ni Papa Creed at dinala sa shop nila. And kanina operational na. Na gagamit na, no? Tinatry na nila at napapatakbo na nila and everything is okay. Advice ko lang sa inyo guys na don't do it yourself. Kung halimbawa wala talaga kayong idea in terms of wirings, kasi merong akong mga naririnig na or nakikita sa post sa mga FB pages na they do it themselves, sila lang ang nagkakabit. Pero kung wala ka naman talagang idea, hindi ka naman talaga mekaniko, then magbayad ka na lang kasi mas magiging safe ka
kung yung magkakabit ng kung ano man yung gusto mong idagdag sa motorsiklo mo ay talagang may alam. Ano? Wala naman pong problema kung ano ang mga gusto ninyong ipakabit sa inyong motorsiklo. Ako, marami na rin ako nakabit, no? Bago na rin yung busina ko, may auxiliary light din ako, yung Atom, tapos may mga eagle lights pa. Marami na rin, ano? Pero every time na nagpapa-wiring ako ay talagang I make sure na dinadala ko lang sa shop nila ni Papa Creed. Unang-una kasi kilala ko na yung tao, no? Kilala ko na. Tambay ako ng shop na to eh. Wala pa yung shop nila dito sa labas ng kalsada, doon pa lang sa looban. Tambay na ako. So nakikita ko yung mga ginagawa nilang motor. At maraming mga motorsiklo na dinadala sa kanila na pinagawa sa ibang shop na nagkaroon ng problema o nasira, tapos to the rescue sila ni Papa Creed, ano? So I know exactly how they work, ano yung quality ng trabaho nila. So alam ko, kaya doon lang ako nagpapagawa talaga sa kanila, lalong lalo na pagdating sa wiring. So I am not saying guys na dalhin nyo dito sa shop nila, okay? Lalong lalo kung malayo ka, ano ba, taga Mindanao ka, taga Visayas ka, or somewhere else, wag mo nang dadalhin sa kanila. Pero kung malapit ka, pwede mo rin dalhin sa kanila. Ang location nila ay nandito sa Binyan. Pero kung malayo ka guys, maghanap ka ng shop na talagang mag-aalaga ng motor mo, no? Yung talagang kilala mo at mapagkakatiwalaan mo yung iyong mekaniko. Kasi paano kung halimbawa pinagawa mo kung saan saan, tapos nagbiyahe ka sa malayo at biglang nagkaganyan ng problema, so it's going to be a big problem. At the same time, aside sa oras na masasayang, yung effort na masasayang is yung budget, no? Yung pera. Kasi syempre gagastos ka ng malaki, magtitipid ka, di ba? So sobrang tipid mo ngayon kung saan saang shop ka lang nagpunta, nag-DIY ka lang kasi nga nagtitipid ka, ganyan pa yung nangyari, nasunog. So mas malaki tuloy yung gagastusin mo kasi mas marami yung parts na nasira. Ako okay lang na magbayad ako ng mahal or what, basta alam ko na yung quality ng trabaho ay talagang maayos. Alright, so ngayon yun nga, diretso tayo ngayon sa shop ni Papa Creed kasi kukunin natin yung gauge. Dinala ko sa kanya kanina mga 12 PM bago magtanghali, and mga alas 2 tinext niya ako at okay na daw. So babalikan na natin para maikabit na natin, okay? So bumili lang ako ng putupaw bago tayo pumunta sa shop ni Papa Creed para habang kinakabit nila yung ating gauge ay meron tayong mini merienda. Pinakain Aling Nenes putupaw dito sa Binyan. Yan, tapat lang ng San Vicente Church. Wala tayong side mirror, so signal lang, hand signal. Sorry po, sino yung bumusina? Wala akong busina, hindi ako makabusina. Ayan. Sige, sige. Yun. Ayos na. Ayos na. Oo. Yun, kakabit na lang, oh. A few moments later. So, what is up, guys? So, nagbabalik, no? Anong oras na? Uy, 4:15. 4:15 pa lang sa akin kasi nga bagong kabit ito, no? Eto na, naikabit na ni Papa Creed at sobrang ayos na. Ayos na ayos. No, mamaya discuss ko yan, no? Continue ko lang yung diniscuss ko kanina, yung motor nga na nasunog, ano? Na-meet natin yung may-ari at natanong natin sa kanya kung ano talaga yung nangyari. Sabi niya gano'n, paalis na siya sa kanyang trabaho at 10 minutes daw yata na tumatakbo na siya. So tumatakbo nga yung motor, ano? Bigla daw umuusok. Tapos yun nga, pagkababa niya, ayun na, umaapoy na. At mabuti na lang at hindi pa sila nakakalayo sa company, no? So yung ginamit nila na fire extinguisher ay galing doon sa kanilang company. So mabuti na lang talaga, medyo malapit pa siya kasi kung medyo nakalayo siya, possible na talagang ubos, no? Sunog talaga lahat. Kasi
yung mga materials na nandito sa ating motorsiklo ay talagang mga mabilis masunog. So tinanong ko yung mekaniko. Ang pinaka dahilan po pala talaga is nagpalit siya ng busina, tapos meron siyang mga additional auxiliary light, tapos wala siyang relay, wala pong relay. Ayan, so yun na nga, hindi na natin inalam kung saan siya nagpakabit, kung saan shop niya dinala yung kanyang motorsiklo. But again, this is a reminder para sa ating lahat. Make sure na kapag nagkakabit po kayo ng kung ano man sa inyong motorsiklo, alam nyo or kilala nyo ang magkakabit. Kasi kung halimbawa sa bagong shop lang or hindi ganun kakilala, baka maging pagpraktisan pa yung inyong motorsiklo. So kayo ang magiging kawawa kasi tinanong ko kanina sa mekaniko kung magkano ang mga gagastusin talaga, more or less, kasi marami yung na-damage sa kanya yung kanyang fairings na-damage, tapos nadamay pa yung kanyang headlight, inabot yung kanyang headlight. Kaya talagang nakakaawa kasi bukod doon sa syempre sa labor, gagastos pa siya ng mga, sabi nung mekaniko, mga nasa 7,000 din. So most probably mga 10,000, so sayang naman, lalo na tayo ngayon nasa pandemic, so napakahirap na bigla-bigla na lang magkakaganon. And so eto na nga guys, wala nang magko-comment sa akin na, Paps, ipaayos mo na yung iyong gauge, ano na nangyari dyan, bakit ganyan na yan? maraming salamat kay Papa Creed dahil okay na guys. Woo! Brand new, it looks so brand new. Tapos mas maganda pa dahil very colorful, ang ganda-ganda, sobrang ayos na ayos. O diba, tignan nyo yung itsura nya, so nag-test tayo ng mga ilang buwan na ganyan ang itsura niyan. Well, at least ngayon very okay na. Tapos nalilipat na yung kanyang odometer, nalilipat na sa trip, nalilipat na sa battery. Alam na natin kung ilan yung ating gas consumption kasi inayos na rin ni Papa Creed, dahil yan, kahit anong pindot mo yan, kahit anong pindot mo dyan, hindi na talaga siya nalilipat. So kasama na rin yan sa mga inayos si Papa Creed. Alright, so alam ko na this is an issue, actually marami na ang nagsabi kay Papa Creed na gusto rin nila magpagawa. Kahit anong alaga mo dyan sa Aerox mo, talagang darating sa panahon na magkakaroon talaga siya ng sunburn. Not unless hindi mo talaga pinapaarawan yan, na pinapatulog mo lang sa loob ng bahay. Kaya may ilan siguro na magko-comment dito at sasabihin nila na yung sa akin 3 years na, wala namang ganyan. Pero sigurado ako na konti lang yan. Okay? So at least itong atin, mga 2 years din, kasi sa trabaho ko dati ay talagang bilad talaga siya sa araw. Pero meron din tayong tropa, hindi naman nabibilad yung kanyang motorsiklo. Alam ko naman na talagang alagang-alaga niya, pero talagang nagka-sunburn pa rin. Issue na talaga siya. Well, at least now pwede na siyang gawin. So sa mga nais magpagawa dyan, punta na lang kayo sa shop ni Papa Creed. Ayan yung shop niya sa may tapat po ng NGCP, just like what I said earlier. Sobrang mabilis lang gawin at quality. So PM nyo na lang siya. Ilalagay ko po yung kanyang Facebook page dito sa ating description. I-message nyo na lang siya para ma-schedule po kayo, kasi sobrang busy ng shop na yan. Marami talaga ang nagpapagawa dyan. At halos lahat kaya naman nilang gawin. So once again guys, thank you so much for tuning in to our channel. And we are almost 9,000 subscribers. So hopefully maabot na natin yun, ewan ko pagka na-upload na natin to, kung 9,000 subscribers na ba tayo. Sana Alright, so ingat lang po sa ating lahat, and God bless po.